Sa ulo ng mga balita, Lotte Scholarship Foundation magbibigay ng scholarship grant sa 80 Pangasinense. Mga corn farmers sa 5 distrito ng Pangasinan nagtapos sa kauna-unahang farmers class. Kampanya kontra rabies sa Pangasinan, puspusan na. Dental at medical mission dadalhin sa Pita Infanta, Pangasinan. Mga nasunugan ng bahay sa 6th District tumanggap ng tulong. Tigdas o measles, uso tuwing tag-init. Kung paano makaiwas, alamin. At paghahanda ng 21 dilag para sa Limgas na Pangasinan 2024, puspusan na. Naimbag nga aldaw, Masanto siya Agaw, Pangasinan. Narito na ang mga balitang ang galing hatid sa inyo ng The Capitol. Ako si Christine Flores, ang inyong tagapagbalita. Isang maganda at magaling na balita, kasunod ng pagbubukas ng Pangasinan Polytechnic College, kasama ang mga estudyante nito sa 80 Pangasinense na makakatanggap ng scholarship mula sa Lotte Scholarship Foundation. Narito ang kwento. May kaagapay na ang Pangasinan Polytechnic College sa pagsulong ng libreng edukasyon. Ito ang Lotte Shinkyukhu Scholarship ng Lotte Scholarship Foundation ng South Korea. 롯데 장학재단은 40년 전에 설립이 되어 글로벌한 인재의 성장을 돕고 있습니다. Lotte Foundation was established 40 years ago and has been providing 3.8 billion to foster global talents. 지금까지 38억 원 정도를 지원해 왔습니다. Again, has been providing 3.8 billions to foster global talents. 이제는 필리핀 학생들에게 도움을 주고자 합니다. Now, we want to support the Philippine students. Nito lamang Marso 8, nilagdaan ang Memorandum of Understanding sa pagitan ng Pangasinan Polytechnic College sa pangunguna ni PPC President Raimundo D. Revillos at ng Lotte Scholarship Foundation Chairwoman Chang Hesong. Lumagda rin sa kasunduan si Dr. Evelyn Tombok, President ng University of the Eastern Pangasinan, Dr. Albert M. Galas, Pangasinan State University President, at Dr. Macrina B. Kahala, President ng Binalatongan Community College. We will be complementing each other. That is why we also involve them, and we would like them to be part of this MOU signing. $450 na pondo kada semestre ang ipagkakaloob ng Lotte Scholarship Foundation. Dahil sa nalagdaang MOU, ang Lotte Scholarship Foundation at higher educational institutions na lumagda sa kasunduan ay magtutulungan sa pagbalangkas ng mga pamantayan sa pagpili ng scholars. Rest assured that we shall carefully select students who will dedicate themselves to their studies despite challenging circumstances. Ipagkakaloob ang scholarship grant sa mga mapipiling estudyante hanggang matapos sa pag-aaral depende sa kursong kukunin. We believe in the power of education as a great equalizer. Once you are equipped with the knowledge, the attitude, the understanding, once you are equipped with the tools that you learn from training and education, we feel and we know that our youth and all of Pangasinenses and Filipinos could have the opportunity to alleviate themselves from poverty, from the miseries of the society. The scholarship grant being donated today is more than just financial aid. It is a beacon of hope and opportunity for countless students here in the province of Pangasinan. It is a commitment to the potential of every young mind to contribute meaningfully to society, irrespective of their economic background. Kamakailan lang, formal lang binuksan ang Pangasinan Polytechnic College. Isa ito sa mga priority programs ni Governor Gico para mabigyan ng oportunidad na makapag-aral ng libre ang mga Pangasinense na hirap sa buhay. Nagtapos na ang mga corn farmer mula sa 5 distrito ng Pangasinan sa kauna-unahang farmers class. Ang kwento hatid
ni Terry Aquino. Farmers Association, hep, hep! Hep, hep! Sila ang mga magsasakang nagtapos sa farmers class para madagdagan ang kanilang kaalaman sa pagtatanim ng mais. Good morning! Isa ang pagtatanim ng mais sa pangunahing pangkabuhayan ng mga Pangasinenseng magsasaka. Kung kaya't isinailalim na rin sa corporate farming ang 100 hektarya ng maisan mula sa mga bayan ng Basista, Bayambang, Mangaldan, Lawak at Balungaw. Higit sa natanggap na Certificate of Participation, malaking bagay ang bagong kaalamang na ibahagi sa 105 mga farmer cooperator ng Ubong Patakbo Agrarian Reform Cooperative, Bani Farmers Association, Asosasyon na Masanting Dumaralos na Makayog Incorporated, Pangkabuhayang Balige Rico Farmers Association at New Aguilo Agbayani Dam Irrigators Association. At nagpapasalamat kami kasi mayroon na proyekto yan na walang interes at sana maparating pa namin na maulit-mulit saka mapaaga pa yung pagtatanim namin para mas maaga yung ani. Kayo ang pinaka-importanteng sektor ng ekonomiya dito sa ating bansa, sa ating mundo. Kaya tama lamang po na kami po na yung mga likod bayan ay gagawin po ang lahat at siguraduhin na kayo rin po ang prioridad na bigyan po ng mas magandang sitwasyon at buhay dito po sa atin. Maging si Bayambang Mayor Niña Jose Quiambao, todo pasalamat sa mga magsasaka na itinuturing na buhay na mga bayani. Gusto ko lang pong sabihin sa inyo na tama po si Sir, sana po maulit-ulit. For sure, uulitin po muli itong programa na ito para sa inyo dahil napakarami po natutulungan at talagang naaangat ang buhay. At yan ang perfect example. Pag nagkakaisa, maraming nagagawa. So maraming salamat po sa ating probinsya ng Pangasinan at maraming salamat po sa inyo dahil nakiisa po kayo para sa ikauunlad ng ating buhay at para sa ikauunlad ng ating mga farmers. Governor Ramon Kiko III, maraming salamat sa project na binigay niya sa atin. Tinapos ang programa sa pamamagitan ng raffle draw ng mga farm inputs para sa mga graduates tulad ng box sprayer at mga foliar fertilizer. Dumalo sa programa si Bayambang Vice Mayor IC Sabangan, mga barangay officials at ilan pang mga farmers association sa mga bayan ng Malasike, San Carlos at Bayambang. Ang corporate farming ay isa sa mga prioridad ni Governor Ramon Gico III at nais niyang mapalaki ang ani at kita ng mga magsasaka. Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita para sa The Capital. Sa kaugnay na balita, nagsama-sama naman ang mga farmer cooperators ng corporate farming. Nagbabalik sa report si Terry Aquino. Very active pala yung ating mga farmers. Masayang nagkaisa ang mga farmer cooperator sa ilalim ng corporate farming ng District 3 at 4 sa isinagawang Rice Production Field Day, Mass Graduation and Presentation of Technology Demonstration Results noong March 5 at 6 sa Barangay Angyo, San Fabian at Barangay Buod, Calasiao. Bago umpisahan ang programa, nagpakitang gilas ang mga kababayan nating magsasaka mula sa bayan ng Mangaldan, San Jacinto, San Fabian at Manawag, Bayambang, Calasiao, Malasike at San Carlos City. Ngayon pa lamang itinuturing na tagumpay ng mga magsasaka ang pagdami ng ani sa kanilang production field day. Kitang-kita sa mga demo field ang kapal at dami ng butil ng palay na tulad nito na maaari ng anihin anumang oras. Bunga ito ng patuloy na pagtutulungan ng mga magsasaka at mga program partners sa pagtataguyod ng corporate farming sa ilalim ng tanggapan ng Pandalawigang Agrikultura sa liderato ni Governor Ramon V. Gico III. Sumailalim sa pagsasanay ang mga magsasaka,
Isa ito sa mga binibigyan ng halaga sa corporate farming program. Umabot sa 58 ang farmer cooperator ng 4th District at 76 na mga magsasaka ang napagkalooban ng Certificate of Participation. Dumaan ang mga magsasaka sa masusing pagsasanay hinggil sa pagpapalay, pagpaparami ng ani at pagbaba sa gastusin sa mga farm inputs upang tumaas ang kita. In terms of rice, corn, vegetables, livestock, diba? Dapat wadya Pangasinan kasi, diba? Yung sa production area tayo na, masusupply tayo na aray rice requirement na, aray neighbors tayo, neighboring. Bawat isa ginawaran ng Certificate of Participation, tanda na sinanay sila sa tamang mga aplikasyon ng mga pataba at pestisidyo, pamamaraan ng pagtatanim at preparasyon ng palayan. Malaki ang pasasalamat ng mga LGU at mga magsasaka sa lalawigan na nabigyan sila ng pagkakataon na naging bahagi ng corporate farming. Katon, may kasakit tayo sa corporate farming, aglapiga, aya sumangisalba, at si katayuran dumaranos, diagbalay na San Fabian, tandad luyag na Pangasinan. Aglanata mo'y malagan iray farmers, aking kanyo, ang gapuray doktor, ang gapura society engineer, ang gapuray architect, ang gapuray nurses, ya kaukulan tayo during the pandemic, no ang gapuray farmers. And not only that, even the farmers themselves, wala lang sa sarili da, ya doktor, wala lang sarili da nurses, wala lang sarili da abogado. ATI, we have our mandate na training or extension services to collaborate with the provincial government is to provide yung extension services. Yan ang pwede namin i-collaborate with the province sa programang ito. Maging ang mga magsasaka, malaki ang pasasalamat sa pagkakatatag ng corporate farming. Malaki yung may tutulong na natanggap naming information ngayon. Kasama sa programa ang mga program partners, Agriculture Training Institute at mga LGUs. Pisasalamat mi si Governor Ramon Monmongico III, tananin ng da. So sitwasyon nari dumaralos ja probinsya Pangasinan. Hangad ng corporate farming na makatulong sa pagtiyak ng food security sa lalawigan. Sa ibang balita, kaugnay sa hangad na maging rabies-free ang Pangasinan, dinala ang Veterinary Health Mission sa bayan ng San Jacinto. Balitang ang galing, hatid ni Rich Mahin. Malaking tipid para kay Laika ang libreng pakapon, anti-rabies vaccination at vitamin supplementation na natanggap ng kanyang alagang aso. Isang malaking tipid na kasi may palibreng ganito. Malaking tulong sa amin. Lalo na yung mga madaming Isa si Laika sa 411 clients na nahandugan ng Kapitolyo sa pamamagitan ng Office of the Provincial Veterinary o OPVET ng libreng veterinary health mission sa Lobong San Jacinto, Pangasinan noong March 1, 2024. Ang mga serbisyo na naihatid ng provincial government in collaboration with the local government unit of San Jacinto sa pamamagitan ng Municipal Agriculture Office ay vaccination ng anti-rabies, vaccination ng vitamins at saka purga ng mga aso at pusa. Meron din naganap na pagpapakapon ng mga lalaki ng aso at pusa at spaying sa mga babaeng pusa. Sa kabuuan, umabot sa 829 na mga aso at pusa ang sumailalim sa Veterinary Health Mission. Lubos namang ikinatuwa ni Dr. Tila ang Information Education Campaign o IEC tungkol sa rabies na isinagawa ng OPVET. Karamihan kasi sa atin, lalo na yun sa mga nasa mga malayong lugar sa town, hindi sila aware doon sa tamang pag-aalaga ng kanilang mga hayop at kung ano ang maidudulot ng rabies. Kaya maganda yung purpose nito. Nagiging aware tayo, nagiging responsible tayo, nalalaman natin yung mga dapat gawin, yung kailangan gawin. No? Ang aktibidad ay sinagawa ng OPVET bilang pagdiriwang ng Rabies Awareness Month ngayong buwan ng Marso. Bukod sa San Jacinto, Pangasinan, dadalhin din ng Kapitolyo ang Veterinary Health Mission sa iba pang mga bayan sa Pangasinan. Pangasinan ang galing. Rich Mahin, nagbabalita para sa The Capitol. Mula
Mula sa bayan ng San Jacinto, dinala rin ang Veterinary Health Mission sa Urdaneta City. Magbabalik sa report si Rich Mahin. Labis na ipinagpapasalamat ni Bianca Carina, isang pet rescuer at isa ring responsible pet owner, ang libreng anti-rabies vaccination at veterinary services. Napaka-thankful po kami dahil sa mga ganitong services, nabibigyan po kami ng pagkakataon na gawing healthy yung mga pets po namin na na-adapt lang po namin sa kalye, ganyan. Ginugroom po talaga sila, ginugupit po yung nails nila from time to time. Then, ayun din po, parang pinapaliguan ko rin po talaga sila para din po hindi dumami yung kuto rin po nila. Ayun naman kay Bernadette, hindi niya pinalampas ang veterinary mission dahil malaking tulong ito. Nabalitaan ko lang kagabi. Kaya mabuti nga na-timingan ko kasi 4 yung dala ko ngayon. Actually, ang laking tipid nito sa akin kasi ang dami naming pet sa bahay. So, hindi kasi lahat nabibigyan ng anti-rabies So, malaking bagay ito sa amin. Ang mga alaga ni Bianca at Bernadette ay kabilang sa 154 na mga aso at pusa na nabigyan ng libreng anti-rabies vaccination sa SM Urdaneta, Pangasinan nitong March 6, 2024. Sa SM Urdaneta, Pangasinan, dinala rin ng Office of the Provincial Veterinary ang libreng deworming, vitamina, treatment, consultation, castration at spaying. Kasabay nito, nagkaroon din ng information education campaign tungkol sa rabies. Paalala ni Junalyn Cabangon, Rabies Prevention and Control Program Manager ng Provincial Health Office, ang rabies ay nakamamatay. Pero meron po akong good news. Ang good news po nun, preventable siya. Paano po siya ma-prevent? Yan, vaccination, tama po. Kaya po tayo nandito ngayon kasi magbibigay po ang provincial veterinary through the provincial health government po ng mga libreng bakuna para sa inyong mga alagang hayop. Ayan. Ang libreng serbisyo ay sinagawa bilang pagdiriwang ng Rabies Awareness Month ngayong buwan ng Marso. Alinsunod din ito sa layunin ni Governor Ramon Gico III na maging healthy at rabies-free ang lalawigan ng Pangasinan. Ito po ay ginagawa para po magiging healthy ang ating mga alaga at kung healthy ang ating mga alaga, healthy din tayong nag-aalaga at healthy din ang ating mga barangay at magiging rabies-free ang Pangasinan. Pangasinan ang galing. Rich Mahin, nagbabalita para sa The Capitol. Susunod, 100 displaced OFWs tinulungan ng Kapitolyo. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng The Capitol.
distressed o displaced overseas Filipino workers ang tinulungan ng Kapitolyo ng Pangasinan. Narito ang buong detalye. Isang daang distressed, displaced overseas Filipino workers mula sa iba't ibang bayan sa Pangasinan ang dumalo sa pangkabuhayan caravan para sa OFWs. Marami sa mga OFW na ito ay mula sa bansang Israel. Matatanda ang Oktubre noong nakaraang taon ay naapektuhan ng digmaan ng bansa. Napagkalooban sila ng tig-5,000 pisong tulong pinansyal bilang panimulang kapital sa itatayong negosyo o pangkabuhayan. Alinsunod ito sa strategic objectives na proyekto ng pamahalaang panlalawigan na maitaas ang estado ng pamumuhay ng mga Pangasinense, lalo na ang mga nangangailangan. Kasama si Aling Marjorie at Feli sa mga dumalo. Maraming salamat po sa tulong ng ating Governor Ramon Monmon Gico sa binigay na tulong pangkabuhayan para sa OFW na katulad ko. Nagpapasalamat po ako kay Honorable Governor Gico at sana po ay marami pa siyang matutulungan at patuloy pa rin siyang makatulong po para sa aming mga OFWs na nagbalik na po dito sa Pilipinas. Nagbigay din ng orientation ang kinatawan ng Magnolia San Miguel Incorporated kaugnay sa kanilang Kaasenso Negosyo Program. Ipinaabot naman ni Attorney Jamie Melchor ang mensahe bilang kinatawan ni Governor Ramon Gico III. Dito po kami ngayon sa inyong harapan, sa ngalan na rin po ng ating mahal na Gobernador na si Ramon Monmon Gico, na magpapaabot po ng tulong sa pamamagitan ng financial assistance na 5,000 po sa inyo pong beneficiaries. Nagbigay din ng mensahe ang bukal ng ika-4 na distrito bilang Vice Chairman ng Pangasinan Migration and Development Council. No nasabi-sabi, ang may trabaho yung manlapod pillets, ang may trabaho yung manlapod sa Polinar Airport, ang may trabaho ipaalagay na sa gobernador kayo dito ho, sa Capitol Grounds po natin, ay magdadala ng trabaho sa inyo pong lahat dito bilang isang Pangasinense. Ayon kay PASO Manager Aguintin, sana ay mapalago ng nabigyan ng tulong pinansyal ang uumpisahan nilang mga negosyo. Ang provincial government sa pamumuno po ng ating mahal na Governor, Honorable Ramon Monmon VP ko ay magbibigay po ng konting tulong po sa inyo, 5,000 pesos para po makatulong po sa inyo na magsimula po dito sa ating bayan. Para maibsan ang paghihirap, inalalayan ng Kapitolyo at First Spouses League ang mga kababayan natin sa 6th District na nasunugan ng bahay. May kwento si Terry Aquino. Labis ang lungkot ng magkapatid na senior citizen ng Barangay Kita-Kita, Balungaw. Nasunog kasi ang kanilang bahay. Pasado alas 2 ng hapon, Pebrero 10, habang nasa bukid si Rick Mariano, hindi niya inakalang madadatnan niyang nalusaw na sa sunog ang pundar na bahay para sa kanyang ina. Siya lang ang mag-isa dito. Siya lang mag-isa. Mabuti nga nakalabas nga. Nagpasalamat naman si Rick dahil hindi nasaktan ng inang may sakit at nailabas siya sa bahay habang papalaki ang apoy. Nawalan din ng tirahan kaya pansamantalang nakikituluyan sa kamag-anak ngayon ang mag-asawang Aliangan. Hindi na nagawang isalba ng mag-asawa ang kanilang mga gamit. Posible umanong baga mula sa kalan sa labas nagmulang apoy bunsod ng malakas na hangin. Maraming salamat po. Nawa po. Pagpalain tayo ng Panginoon para marami pa tayong magtulungan. Ang mga pamilyang nasunugan hinatiran ng mga family food packs, grocery package, bigas at solar light ng Provincial Social Welfare and Development Office sa pakikipag-ugnayan ni 6th District Consultant former Mayor Vicky Saldivar at sa pakikipagtulungan ng First Spouses League of Pangasinan sa pangunguna ni Ginang Maantuason Gico. Buong pusong nagpapasalamat ang mga nasunugan dahil malaking bagay sa kanila na sila ay maalala sa gitna ng pagsubok na dinaraanan. Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita para sa The Capitol. Gaya ng naipangako, ilalapit ng Kapitolyo ang serbisyo sa mga liblib na lugar ng Pangasinan. Katunayan, isinagawa na ang inspeksyon kaugnay sa gagawing medical and dental mission sa Pita, Infanta, Pangasinan.
Sa pagbisita ng mga opisyal ng pamahalaang panlalawigan at ng First Spouses League of Pangasinan sa Pita Infanta noong nakaraang taon, ipinangakong dadalhin ang dental at medical mission doon. Bilang paghahanda, isinagawa kahapon ng Provincial Health Office, Provincial Social Welfare and Development Office at General Services Office ang inspeksyon sa Pita Barangay Hall at Pita Integrated School. Sunod, nagkaroon ng pagpupulong kasama ang ilang barangay officials. Dito tinalakay ang mga paghahanda para sa medical at dental mission. Naghayag naman ng suporta ang mga opisyal ng Pita Infanta. Kami po ay lubos na nasisiyahan, ma'am, dahil po sa dami-dami po ng barangay na po pwede po nilang ipaglingkod ng kanilang serbisyo po is napili po nila ang barangay Pita po. Kaya nagpapasalamat po kami ng marami po. Bukod sa medical at dental mission, magkakaroon rin ng feeding program sa lugar. Dinala na rin sa eskwelahan ang information education campaign tungkol sa rabies. Ang detalye sa report ni Rich Mahin. Si Justin, 12 years old, tuwang-tuwa dahil natuto kung ano ang dapat gawin kapag nakagat ng aso o pusa. Hugasan ng maigi at lagyan ng alcohol at itakbus sa sinter. Si Zeph naman, 12 years old din, nalaman kung ano ang mga sintomas ng rabies sa mga hayop. Pag aggressive sila or takot sila sa tubig or sa maliwanag na araw, natunan ko po na umiwas po ako sa mga hayop na may rabies. Si Justin at Zeph ay kabilang sa mga mag-aaral ng Balangubong Elementary School, Lingayen, Pangasinan na natuto dahil sa Information Education Campaign ng Kapitolyo tungkol sa rabies nitong March 8, 2024. Dahil dito magkakaroon kami ng mas malawak na pag-unawa kung ano ba ang kahalagahan ng pagiging aware sa rabies. Talaga po kami ay masayang-masaya. At alam ko, ang mga batang ito, makikita nila kung paano nila ito mai-a-apply sa kanilang mga buhay. Diba? So, makikita rin nila na importante pala na alam natin ang tamang paraan upang mapangalagaan natin ang ating mga sarili. Ang Information Education Campaign o IEC ay isinagawa ng Office of the Provincial Veterinary o OPVET, katuwang ang Provincial Health Office at Balangubong Lingayen Elementary School bilang pagdiriwang ng Rabies Awareness Month. Ito ngayon tayo, ang pag-usapan natin ay kalusugan, hindi lamang sa alaga, kalusugan para sa ating mga tao, kalusugan sa ating mga alaga, at para rin sa kalusugan ng mga mag-aaral. Sa araw na iyon, dumalo ang Gicosina para sa feeding program. Kasabay ng IEC sa Balangubong, ang OPVET ay nagkaroon din ng libreng veterinary health services sa Provincial Veterinary Clinic at mass anti-rabies vaccination. Pangasinan, ang galing. Rich Mahin, nagbabalita para sa The Capitol. Samantala, alamin kung paano makaiwas sa tigdas o measles. Ayon kay Dr. Athena Marie Cimerera, pagsapit ng summer o tag-init, uso ang mga viral infections gaya ng measles o tigdas. Ang tigdas ay isang nakakahawang sakit na pangunahing nakakaapekto sa respiratory system ng tao. Madalas nitong tamaan ay ang mga bata. Ang mga sintomas ng measles, una-una yung fever, high-grade fever, sore throat, dry cough, at tsaka rashes na flat lang ang itsura, magkakadikit-dikit, mag-umpisa sa mukha, and then pupunta sa likod ng ears, kakalat na sa buong katawan, sa chest, hanggang likod, hanggang sa feet na. Yan, nakikita mo na lahat, yung pulang-pula siya. Ayon sa mga eksperto, lubhang delikado ang tigdas, lalo kapag hindi naagapan. Maaari kasing magresulta sa komplikasyon gaya ng diarrhea, encephalitis at pneumonia. Kaya't mahigpit nilang ipinapaalala sa mga magulang ang pagpapabakuna ng measles, mumps, and rubella vaccine. Ang may papayo ko sa mga mother, dapat mga anak nila, pabakunahan nila within first year of birth, mapabakunahan na nila ng kompleto, lalong-lalo ng MMR. Second,
emphasize nila yung cleanliness din, yung hygiene sa mga bata, sa pamilya para hindi makahawa-hawa. Kaya si Marjorie Espilita, siniguradong kompleto sa bakuna ang anak kontra tigdas. Kompleto na po ang bakuna niya sa center. Ang measles usually is nagtatagal siya ng 10 to 14 days. Yung within 2 to 3 days, lalabas ang mga mild symptoms lang siya. And then, within the 7 days period, yun na yung mga critical period pag napabayaan siya. Magtatagal siya. And then sa recovery period niya, magtatagal siya ng mga 5 days kasi 10 to 14 days nga siya. Payo ng mga doktor, dalhin agad sa ospital kapag nagkaroon ng sintomas para maagapan. Susunod, 21 dilag ng Pangasinan, puspusan ang paghahanda para sa Limgas na Pangasinan 2024. Yan at iba pang balita sa muling pagbabalik ng The Capitol. Puspusan ang paghahanda ng 21 dilag ng Pangasinan para sa pinakaaabangang Limgas na Pangasinan 2024. Narito ang kwento. Matapos ang screening, pumirma na sa kontrata ang 21 kandidata na sasabak sa Limgas na Pangasinan 2024. Nakapaloob dito ang mga obligasyon na kailangan nilang gampanan bilang mga kandidata. We bring down the life plan. First is communities who can guess, represent their town, and of course, eventually our province. Kasabay nito, tinipon ni Constantine Vesperas, Limgas na Pangasinan 2024 Pageant Director, ang mga handlers, makeup artists at designers ng bawat kandidata upang talakayin ang mga paghahanda para sa gaganaping pageant. Inaasahan natin na mas maraming lalabas na homegrown talents kasi hindi lang yung mga beauty queens ng mga towns na nare-represent nila ang kasama. On board, syempre, gusto nating makita yung work ng mga local designers natin, even mga makeup artists na nag-assist sa team nila. We want to highlight yung talent ng mga Pangasinenses. Para mas lalong mahubog ang kumpiyansa sa sarili, sumailalim ang mga kandidata sa Personality Development Workshop na pinangunahan ni Bryce Prado, CEO ng Bryce Inspired Careers. Nagbigay naman ng mensahe ng inspirasyon ang mga Limgas 2023 winners gaya ni Nikisha V. Chave, ang Limgas na Pangasinan World 2023. I can say that the candidates this year, they're very intelligent. They know how to take under very bigly. And their aura is really nice. And I can see in their eyes that they really want to give their phone. Aktibo ring nakibahagi ang tourism officers ng bawat bayan. At yan ang mga balitang ang galing hatid sa inyo ng The Capitol. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. Sa ngalan ng buong puwersa ng Pangasinan Information and Media Relations Office at Provincial Government of Pangasinan. Ako si Christine Flores. Masanto Sia Agro. Pangasinan, ang galing.